Magandang umaga sa inyo lahat and kamusta sa inyo lahat yan. And today's vlog, wala naman masyado tayong content kundi ito lang, maglilinis lang tayo dito sa sa bakuran. And magpapakain na rin ng mga alagang baboy. So, ayun lang. Yan yung content natin for today. Oo nga pala guys, thank you nga pala, nasa 810 subscribers na tayo. Bago tayo magsimula, syempre, huwag mo na kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe sa aking channel. Huwag mo na rin kalimutan na i-click yung notification bell para updated ka sa bagong videos and vlog na i-upload. Gugutom ka na rin? Oh, wait lang. Bilis yan. Sandali. Ito pa.
Ano? Tapos na kumain. Tapos na. Tapos na yung pagkain.